Inyong, di pa ulit. Bawa mo na inyong. Ano mo? Alam din sa tan? Alam din. Ano po na? Dito. Ano din? Pagsinda ang dito sa tabi ng tan. Dalusan nyo mo ta. Kadalus mo mga tarong kita payang naman Brian. Nakaya. Trigger na. Wala pa magpaglamot doon ako. Natin ito lang ha. Jim. Ito yung Jim. Lutok man ang sakit ni Yana. Okay. Ang sakit na ito po yung hospital. Ang Yana. Siya naman na ako. Hindi naman ako na alam mo yung simbara. Tunga na nga. Tunga na nga. Medyo na ako na. So, nakataan din. Siya naman na pneumonia. Hindi lang niis. Tapos na para yung open. Kami sa barag doon gada. Hindi na nahanap sa bago. Mapakatayang. Nagugas ka na sa ima. Nagugas ka na sa ima. Dependent now and then. Sabon.
Mga pinapakain dito, nakapagpulpo sa ating mga dandi. Tugugas ko lang pa dito ha. Sana yun. Gawin na. Mga minsan lang pati. Sorry. Kape nga lang ulit. Pare ko. Well, ilog taba ako dapat na yung ano niya. Higit mo dagi nila. Pasok di hindi sa makaas. Sila yung ano. Akala ko mag-ibulitin. Kasi kalipatan mo niya yes. May piyasa ng frozen. Mga piyasa. Ako na, may apin. Ayaw lang niya. Pintas kaya may alam na hindi makakapos pang pintas na namin niya. Ang razor. Kapag masugat. Panig mo ito. Sumunod, dati sanda, ang tapos niya po, 110 din na, di ba? 110. Ay, 220, ito yung 220. Kita ko dito. Ipalagi mo Ito baka daan. Ito baka mga anak ko, ipalagi mo shape 220, di ba? May charge. Wow! Yung sakit ni po ng kaya na nagsakit kaya na hindi ko po sakit ginagawa ba huwag diba ka may sakat lumado tao di ba? Sa nalawa natin lang. Bingo. Christmasan. Totoo ako rin naman dyan sa bebet. Mama. Pinagsama ka rin niya, siguro na parang ipungan.
Okay. Apay, ay Mama Jen. Yan. O yan, kumain natin. Apay ka nagsapang Andre. Okay lang mga kumad. Apay ka nakagatangan. Oo. Ay makita man di camera ko. Okay, makita. Ay may tapakbaran ka. Pakapit na siguro. So, dito naman nakastrada. Laki mo yan na may kawas-kwata. May kawas-kwata. Mga hindi ka nang mas. Lechon. Pagkapagan ano mo. Sa amin kasi lechon. Pinagsusyalkan. Ay, Kabsat. Hindi ako. Yung mga sinantay na. Ito. Ang manipulate at control. Ang nagabuhay na. Bakit naman ako? Tamay yung atak. Pwede sa atin. Separate ko naman. Ito yung nambalin ni Brian Timara. Ang nambalin ni Brian Timara. Nakasipon. Saan pa na daw? Nanibim-bim ah. Apa ini bim-bim di mana? Kurus short. Mabalik mo siguro 8 minutes. Apa yang atas globe ka? Ang globe din na. Ko na nalay ko ay niya. Sangat pulot ko. Hindi ka matawagan. Hindi ka matawagan sa hospital. Loko dan. Tapos ayos ah.
Ano nga ito mo? Dawat ko sa Gcash kung pa ng ano. Oo. Manong ticket eh. Manong ticket. Para mga bakta. Sino ka daw? Mga bakte. Hindi niya. Mga bakte, pila ko na nagtuwata. Nyaman lang niya. Nyanya rutin. Ay, ito ibibigyan din isang produto dyan. Magkaya sa mga natin, pinapakatan mo dyan. Membawat tayo. Ganda mo motor mo baru. Diba? Ganda motor. Presiden na rin. Di market lang. Amoni baby kong tayo. So, ada motor driver. Iya. Iya, sarwa itu ada motor driver. Sarwa pa naman ito, driver ito. Bawa sila niya. Sama din naman mga. Din naman yung driver at bawa. Kanya mga naman yung din. Yan mo. Yan. Yan ang paling tao. Awan, nagkamali niya. Ito nga. Maglagi dito. Madingar din. Hindi mga ito. Yan, ito mga. Pero mo din niya. Ha? Yan. Okay na, okay na. Gusto ko naman mo. Kung may isa.
Sige nga rin. Tumawag ako ito. Balat ko na ka. Kaya naman, di ba? Kaya naman mga si Seb. Alagaan ako naman. Alagaan mo si... na naman, isingin mo, binting na. Binting na. May binting, babae mo lang naman binting. Piso ka. Piso. Pwede lang. Piso. Sige. Ito naman, diba? Ano pa lang? Kapag siguro ka. Dito yan eh. 4 sa is. Talaga. Yan. Yan. Yan mana di mana di abakan si pa. Yan mana mereka. Mana di abakan di bente. Net, sistem senang. Oh, di bente. Nyawa na. Nung ay 50. Okay na. Tayo na piso, gurno wala ka. Sigaret. Sige naman.
Hmm.